Nakhta dalam hati ang belay na rayo nang makita ang kanayang dating asawa no nakhiyan khalo sa isang abandonadong kibo. Ang katotohanan ay nakpakilat sa kanaya. Ang papawirin sa hapon ay kilay abu, ang makailap ay mabigat no parang malapit nang bumiwas ang isang malakas na ilan. Sa ilalim mga kalat-kalat na pinong eucalyptus, isang 5 kubong kaway ang limitaw na nakisa, ang makasirang ladralayo ay nakakalat sa lahat ng dako. Walang siniman ang nakisip na may nakatira sa abandonadong lugar na ito, nahinat ito mismo, sahan, ang balay na rayong kilala sa buong mundong negosyo, ay himinto. Sa tanawang nakpapasakit sa kanayang piso na parang katsalayo, sa madilim na hapon, nakita niya ang pamilyar na pahiro na ayaw niyang harapin sa loob ng maraming taon. Si Fatima, ang babaeng dating asawa niya, ay nakiyang halo. Mahina ang pahinga sa loob ng abandonadong kibo. Noong alang nakita sina Khan at Fatima, bata po sila. Siya ay isang mahirap na ininayarong tulay. Siya ay isang khiru sa nayon na may mainit na khiti at mapakbikay na peso. Nakmalan sila milo sa kahirapan, nankakong maksasama habang bihay. Khayan paman, walang siniman ang nakakalam kung sanahantong ang bihay. Si Khan ay simabak sa pangharap na imaman, imalis sa kanayang bayan, at inti-inting kimakanti ang komunikasyon sa kanayang asawa na himantong sa debosyo ng tahimik. Siya ay imalis noong isang negosyante na nakmamay-aring isang koordinan makakumpanayan konstruksyon na sumasaklaf sa makalalawakan at pagkatapos ay limawak sa ibang bansa. Sa isang panayam, sinabi niya mismo, ipang makamit ang malaking tagumpay, kailangan mong bitiwan ang habakay na pumipakil sa iyo. At si Fatima, ang masipag, simple at walang kabilihang asawa, ay noong isang bakay na pumipakil sa kanaya noong araw na yaon. Pimayak siyang makipakiwalay, hindi iminging pahating ari-arian at tahimik na naklo mila noon. Ang bihay ni Khan ay imanghat na parang isang sarang hula na nakahanap ng hangin, nahinit siya, hindi niya kailanman nalaman kung ano ang kanayang bihay. Pagkatapos, isang liham na walang panghalan ang ipinadala sa opisina ni Khan 3 araw na ang nakalipas, isang linya lamang, malapit na siyang mamatay, kung mayroon ka pang kahit konting konsensya, bumalik ka sa lipaing bayan ng Tanaan. Pagkatapos basahin, hindi ahat na nawa ni Khan kung sino ang isiya, nahinit ang isang pakiramdam ay naktilak sa kanaya na bumalik. Sa kabilang abala sa dandang trabaho, sumakay siya sa isang mamahaling kotse na timawid sa 200 kilometrong distansya ipang mahanap ng kapaywater. Sa hili, isang dating kakilala ni Fatima sa palengkeng bayan ang naktiro sa kanaya sa abandonadong kibo kung saan siya naniran sa loob ng mahabang panahon. Sinabi nila, malala ang kanayang sakit, walang para makpakamot, walang nakakalam kung ano ang sakit, narinig na pakasiran ng buong katawan. Nakilat siya at naktanong sa kanayang sarili kung bakit siya napunta sa kalahayang ito. Noong araw kahit na mahirap, si Fatima ay may trabaho bilang isang khiru sa nayon, bakit siya napunta sa ganitong sitwasyon ngayon? Napakaraming tanong ang sumasakit sa kanaya. Hindi na nakalala tungkol sa kanayang maliw na hitsira, si Khan ay nakmaneho ng diretso sa kibo. Sa pagkakataong ito, nang makita si Fatima na payat, ang mukha ay bitas, ang balat ay mapitla na parang balot na lamang buto, naramdaman ni Khan na may isang karayom na tumitisok sa kanayang peso. Timahal siya sa harap ng kibo, nang hinhinak ang kanayang hapo at hindi nang khas na himakbang, nahinit pagkatapos ay limitaw ang pagnanais na tilinghan siya. Sumikot siya, lumiwat sa tabing sirang banach, si Fatima ay nakaihaduan na nakapikit, mahina ang pahinga. Daan-daan niyang sinabi, Fatima. Naririnig mo ba ako? Nakilat siya at binuksan ang kanayang mata. Ang kanayang mata ay malabo na parang hindi naniniwala na ang tong nasa harap niya ay ang kanayang dating asawa. Khan bilong niya. Bakit ka nandito? Ang kanayang buses ay maikli, ang tono ay napakalambot kaya kinailangan ni Khan na ilapit ang kanayang tainga ipang marinig ng malinaw. Ipinatong niya ang kanayang kamay sa kanayang noo, mainit ko. May laknat ko, parang dilirayo. Ang dating mahabang biyok ay kalat-kalat at nalalahas ngayon.
Madilim sa lubang kibo, ilang sinakang liwanag ang tumahos milo sa makabitak ng kaway na nakpapakitang mamasa-masa na lipa, ang amuing amah, ang amuing estang makapalaka sa palakit ng makapalampong, ang amuing diming doha. Lahat ay naksama ipang bimiyong isang nakakatakot na espasyo. Nang makita itu, si Mimangot Sakhan at naktakakang paano siya nakatira sa lugar na itu, at siya ay may malabang sakit po. Walang atibili, hinibat niya ang kanayang mamahaling kuwat at ipinotong sa kanayang balikat. Tumilo ang kanayang haliha, nahinat sinibikan niyang pakilan ang mukha itu, ayaw niyang mahmakang mahina. Nakitaw siya, hiwak kang makalala, dadalhin kita ahat sa ospital, at isapan natin. Mahpagkatatak ko. Sinabi niya at Genova biniyat niya siya sa kanayang habisag. Napakahan niya parang isang bota. Sa sandaling yun, nalala niya ang arawang kanilang kasal, ang parong hakamay na ito ang nakbiat sa kanayapah katapos ng seremonyan kasal. Noong panahong yun siya ay nakangiti ng maliwanag at ipinanghako niyang pasayan siya habang bihay. Ang panghakong yun ay itinapon niya sa haliipang itiloy ang katanayahan. Ang pakiramdam pagsisisi ay nakpayak sa kanaya. Biniyat niya siya sa kotse, pinaiha siya sa likod na ipuan, at dali-daling nakmaniw patungo sa pinakamalapit na ospital. Ang ospital ng bayan ay sira-sira, ang mga doktor ay abala lahat, nahinat nang makita ang pasyente na maliba, dali-dali silang naksiri. Sakhan ay kinakabahang nakatayo sa labas ng emergency room, nakalap ang kanayang peso. Paminsan-minsan ay tumitingin siya sa kanayang mamahaling sapatos na katat at biglang nakaramdam ng pait. Kimita siya ang belayan-belayang dolyar nahinat na wala ang kanayang dating asawa sa isang estadong labis na kahirapan na wala ng pag-asang pahalang. Bigla niyang nalala ang pilosopiya na madalas sabihin ng mga matatanda para saan ang maraming perakang ang iyong peso ay walang laman. Bilong niya, mahigpit na kiniyom ang kanayang kamay, nakamali ako, kailangan kong itama, sana ay may pakakatan pa siya. Limabas ang doktor, tinanong siya kung siya ay kamag-anak. Dali-dali niyang kinimpirma na siya ang kanayang dating asawa, handang bayaran ang lahat ng gasto sa pagpapagamot. Sinabing doktor na napakainang kanayang kondisyon, malnourished, may makapalatandaan malabang pulmonaya at kailangang may pasok sa intensifikare init. Sisibikan namin nahinat hindi pa namin masasabi kung saan ito hantong. Tumango siya na parang isang makina mabilis ang tibok ng kanayang peso. Hindi pa siya natatakot ng kanito. Kahit na ang kampanaya ay nasa bingit ng pagkabangkarote 5 taon na ang nakalipas, nanatili siyang kalmado at nakawa ang paraan. Nahinat ngayon, nakita niya ang kanayang sarili na maliit, walang makawa sa harap ng linayan ng bihay at kamatayan. Si Fatima ay inilipat sa Ichi, pinuwing mga intravenous lina at utsayhan tubes. Imilang sa na bisitahin siya sandali. Siya ay natutulog tila pakot na pakot pagkatapos ng hamot. Dahan-dahan niyang hinawakan ang kanayang kamay, nanghanhinak ang kanayang peso at bimilong, Fatima, iniwan kita sa loob ng maraming taon, hiwak mo akong iwan sa pagkakataong ito. Isang mainit na patak ng liya ang pimatak sa kanayang payat na kamay. Sa isang iklap, hinalav niya ang dilong kanayang hadaliri at pagkatapos ay nakatilok mili. Sumandal siya at ipinatong ang kanayang noo sa framing kama, ang kanayang haliha ay bimasa sa bawat sivang kanayang hakamay. Kinabikasan, sinabing doktor na si Fatima ay nakpakitang mahapalatandaan mahandang paktahon sa mga antibiotics, nahinat ang kanayang pisikal na lakas ay masyadong mahina kaya kailangan niya ang nutrisyon at hanap na pahinga. Sakhan ay iniyak sa tiwa, limut at nakpasalamat sa doktor. Sa buong bihay niya, bihira siyang himiko sa harap ng siniman, bukod pa rito alam lamang niya kung paano gumamit ng pera ipang ayusin ang mga bahay. Nahinat ngayon siya ay taos pusong nakpapasalamat sa mga taong nakikipaklaban para sa kanayang bihay. Sa loob ng ilang araw, itinakal niya ang trabaho, nakpantay sa ospital, mainhat na naktanong sa mga nurse at inalahan ang bawat mangkok ng lugaw at mainit na tibak. Ang mga empleyadong kampanaya ay timawak ng palit-ilit na naktatanong tungkol sa kanayang eskidayong mga pagpipilong, ang pagbibikas ng branch sa timog at ang bahong proyektong pagbet.
Sinabi niya, mayroon akong isang kahit na personal na bahay, makipag-isap sa vice-presidente. Nakilat ang lahat ang Pangulo na kilala sa pagkailas sa trabaho ay pinababayan ang kampanaya. May mga nagsismis na maliba ang sakit ng boss, may mga himila na lihim na nakahanda ang boss ng isang malaking kawain. Ngunit walang nakakalam ng katotohanan na ibinibuhos niya ang lahat ng kanayang atensyon sa pagliligtas sa kanayang dating asawa. Ang nutrisyon at hamot ay inti-inting nakatilong kay Fatima na malampasan ang krisis. Pagkatapos ng isang linggo, siya ay mas gising at nakakain konting lughaf. Pimasok sa sa silid para bisitahin at nang makita siyang nakadilat ay nagtanong siya. Mahina siyang humiti, bakit ka nandito pa? Sumagot siya nang may awa, mabiti at nagising ko, nandito ako para alahan ko. Gusto niyang tumawa, ngunit ang ngiti ay baluktot na may halong kapaitan, alahan ako. Akala ko gusto mo na akong iwan magpakailanman. Ang kanayang buses ay parang malungkot at mapanimbat. Sa ay nasamit, hindi alam kung ano ang sasabihin, at imitaw lamang, pamanin. Bemintong hininga siya at imibo. Dali-dali niyang inabot ang hatisay at tibak. Iminom siya ang isang higop, at bumilong, hiwak kang mayaya, nakaroon na tayo. Ngunit kiniyom niyan ang kanayang labi at kinimpirma, hindi ko kailanman. Tatanggihan mili ang responsibilidad. Bigyan mo akong pagkakataon pakisap. Ang kanayang mata ay pinung pagsisisi, nang hinhinak ang kanayang kamay habang hawak ang malamang na kamay niya. Si Fatima ay namila, ngunit hindi na nagsabi pa, ay miku at pimikit, ang kanayang haliha ay tumilo sa inan. Pagkaroon ilang araw, nagkaroon siyang sapat na lakas ipang magsalita ng mas matahal. Ang kanilang kapag-isap ay sa simila ay hindi komportable, iniwasan ang pagbanggit ng halimang pagkakamali at tumitigil lamang sa, kumusta ang pakiramdam mo? May kailangan ka ba? Bibili akong mas maraming pritas. Ngunit inti-inti, ang samang luwab at pinsala na naipon sa paglipas ng hataon ay naktilak sa kanaya na sabihin, gusto mo bang malaman kung bakit ako napinta sa ganitong sitwasyon? Timahimik sa at tumango. Ikiniwento niya, ang kanayang buses ay mahina pa rin ngunit malinaw pagkatapos ng diborsyo, imalis siya sa bayan ipang maiwasan ang kaisap-isapan, bumalik siya sa bayan kanayang ina sa kabindikan ipang maktiro ng malaya, malit ang sivaldo. Pagkatapos ay namatay ang kanayang ina at ang bahay ay kailangang ibenta ipang bayaran ang haitang, walang natitirang lugar na makapitan, siya ay humala-hala na humahawang lahat ipang mabihay. Pagkatapos ng ilang panahon, nakasakit siya, walang insuranse, hindi nang haas na pumunta sa ospital, hinayon lamang niyang tumahal ang kanayang sakit. At sa hili isang kaibigan na nawa sa kanaya ang nakpatiloy sa kanaya na pansamantalang tumira sa isang abandonadong kibo habang nakahanap ng sapat na pera para magpahamot. Ngunit ang sakit ay lalong limala, inti-inti akong nangina, walang sapat na pera para sa hamot. Akala ko marahil ay mamamatay ako ng tahimik doon, himikpi siya, ngunit hindi ko inasahan na babalik ko. Ang labis na sakit na kailangang tisin takapagsalita kapag naririnig ang kasalita mila sa taong minahal niya noon. Tahimik na nakupusahan, labis na nasasaktan. Sinilayapan niya ito, dahan-dahan, hiwak mong sisihin ang iyong sarili, dahil hindi rin ako nang hanghas na himinging animan, matahal na tayong tapos. Timilo ang kanayang haliha, ang kanayang mata ay pinong labis na kalangkitan. Timayo siya, simakaw ng mahina, ngunit nakamali ako, kailangan kong itama, hindi ka maaaring mamatay ng hanuan, hindi ko papayagan. Nang hinhinak ang kanyang buses. Ang lalaking nakmamayabang na kilala sa mundong negosyo ay imaman ngayon na siya ay walang makawa, nakasam lamang na mabihay siya ipang magkaroon siya ng pagkakataong bimawi. Samha sa minut na araw, patiloy na nakikipag-isap sa doktor at dinala sa Fatima sa isang ospital sa itaas na antas. Gusto pa niyang ilipat siya sa isang internasyonal na ospital, ngunit pinayan ng doktor ang pasyente na magpahinga na lamang dito dahil siya ay mahina. Kakonsulta kami sa mga eksperto. Tinanggap niya ito, hindi naktipid pero ipang mag-imbitang mga pribadong nurse na magpantay.
Kinailangan mga empleyado ng kanayang kumpanya na makpadalan mga populis mila sa lingsot patungo sa bayan ipang mahantay sa kanaya na pimirma. Ang tanawin isang bilay na rayo na nakupo sa pasilayong ospital ng bayan na napapalibitan isang laptop at isang kontrata sabay na nakalaha sa kanayang dating asawa at himawak sa trabaho ay isang kakaibang tanawin na ikinahilat ng lahat. Isang araw nakitang isang dayang kasusayo sa pamamagitan ng video call ang masalimut na tanawin tinanong nila siya kung nasan siya bakit hindi sa meeting room. Sumagot siya ng mainon na sa ospital ako na nanghangalaga sa aking pamilya. Walang nakakita kay Hana imalis sa mendong negosyo, ngunit ngayon ay handa na siyang isantabi ito at ibius ang lahat ng kanayang lakas sa isang babaeng dating iniwan niya. Pagkatapos ng halos kalahating biwan, si Fatima ay pansamantalang nakalampas sa mapanghanap na ekto at maaaring limabas ng ospital ipang makpakonsulta sa bahay. Ngunit nasan ang kanayang bahay? Wala na siyang tahanan at hindi rin siya makabalik sa abandonadong kibo. Inalok na Hana dalhin siya sa kanayang mansyon sa labas ng langsot. Imiling-iling siya, hindi ito makanawa, hindi na ako kabilang sa mundo mo. Inawa kanihan ang kanayang kamay ng may determinasyon, Fatima, hiwag muna akong tanghihan mili kailangan mong makpahinga, hindi kita maaaring hayang mamihay ng hindi sigurado. Isipin mo na lamang na ginagawa ko ang heling responsibilidad. Timalikot siya at himikbi. Nanawa niya na naiya pa rin siya, ngunit wala na siyang lakas na makipaktalo kaya mahina siyang tumango. Kaya inayos niya ang isang ambulansa ipang dalhin siya sa mansyon. Ang mansyon ay matatakpian sa labas ng Hanoi, napapalibitan maraming puno, may lava at isang maliit na hardin. Sa totoo lang, ito ang weekend getaway ni Han bira siyang manatili dito. Nakilat ang lahat ng empleyado, seguridad guard at katulong nang makita ang kanilang boss na biniyat ang isang payat at mapitlang baba. Ipinakilala lamang niya ng maikli, siya ay isang kamag-anak. Paklangkiran ninaw siya ng mabiti. Nang makita ang tanawin, nandag ang matandang housekeeper, kisang loob na nakhandang makasilid, naklito nakapagpapalisok na lughaf, at nakmadaling bimili ng kabahong damit para kay Fatima. Sa ina ay naiya siyang imiwas. Pakiramdam niya ay hindi siya kabilang sa lahat ng tao dito, na parang nangihingi siyang tulong. Nang makita ang maliw na espasyo at mamahaling kasangkapan, lalo siyang nakaramdam pagkapi. Kung nakanghat siyang eman noong nakarang taon, nakabintot sana siya kay Han at nakipaglaban para sa mga ari-arian, ngunit pinili niyang imalis at panatilihin ang kanayang dignidad. Nang makita sila mili, hindi siya naiba sa isang mahirap na nakikipamihay sa kanayang dating asawa. Ang pakiramdam kay Han ay nakpahirap sa kanaya. Nanawa na Han iyon kaya sinibikan niya ang kanayang makakaya ipang mapahanawa siya. Araw-araw personal niyang hinahanda ang hatas, nakahatid ng hamot na lughaf, nakikipag-isap sa kanaya, ikinikwento ang tungkol sa kumpanya, imasa lamang na hindi siya makisip ng sobra. Isang araw ay malungkot siyang sinabi, bakit mo ginagawa ito? Wala na akong halaga sa iyo. Timahimik siya at pagkatapos ay sinabi, dahil may itang pa rin ako sa iyo. Ikaw ang tumulong sa akin na magkaroon motibasyon ipang imanlat. Naniwala ka sa akin noong wala akong kahit ano. Kung wala ka, hindi ako magiging ganito ngayon. Nanlaki ang kanayang mata. Hindi pa niya sinabi ang kasalitang ito noong imalis siya. Luminok siya at inamin, naging interesado ako sa katanayahan, inaisip na ikaw ay isang pasanan. Noong nilaktan ko ang kapapalis ng dibosyo, naisip ko na makpabaho ang aking bihay, hindi ko lang inasahan na sasaktan kita ng ganito. Sa pagpabalik tanaw sa mga nakarang panghayari, nanghang ang kanayang busis, nakatingin pababa ang kanayang mata. Napasakok siya, hiwag mo nang sabihin, nakaroon na rin. Tumitol siya, hindi pa, dahil mente ka nang mamatay sa kibo, hindi ko matatanghap na yaon ang katapisan. Pimikit siya, hindi na nakipaktalo, ngunit ang makaliha ay di maluway sa kanayang pisngi.
Sa labas, inti inting lumibok ang sikat ng araw sa hapon, bimaksak ang kadiliman, na parang isang matinding pahinto na nakilong sa kanila sa isang riyon masakit na alala. Limipas ang panahon, mas inalahan si Fatima, inti inting bumiti ang kalisihan. Nagsimula siyang mahlakat sa hardin ipang himingang hangkan, kimaint malambot na behas, nahinit ang kanayang espiriti ay hindi pa rin matatag. Paminsan-minsan ay nakupo siya ng walang pakisip sa loob ng maraming oras sa balkonahe na nakatingin sa bukid, walang katiyakan ang kanayang mata. Sa kanay abola sa trabaho, nahinit naklan pa rin siya ang oras kasama niya. Hinabayan niya siya sa pisikal na terapay, nakimbitang isang pribadong doktor ipang regular na makpatingan. Paminsan-minsan ay dinadala niya siya sa paglalakat sa paligid ng lava at ikinikwento sa kanya ang haalalang pinanghalakan niya sa loob ng mahabang panahon. Gusto niyang makinig, gusto niyang takasan ang nakaraan. Ang baba ay nabibiyahe pa rin sa pinsala at kahiyan. Nainawan niya na ang haaksan lamang ang inti-inting makpapahaling sa sikat, anong silbing pahanging pamanin. Isang gabi nang biglang magtrabaho sa khan, isa si Fatima sa silid, at biglang sumiklap ang isang malakas na ibu na kinailangan niyang kimapit sa dingding. Timakbo ang housekeeper ipang tilinghan siyang tumayo, nagbigayang tibig, at hirap na hirap bago niya matilinghan siyang imipon ng matatag. Hengel siya, pila ang hamata, at nakaramdam labis na takot sa kanang puso, hano pa ako katahol mabibihay. Nakitang housekeeper at marang sinabi, bata ka pa, hiwag kang maging pesimista, gusto ka lamang bayaran ni Khan ngayon maniwala ka sa kanaya. Si Fatima ay lumilia at imiling, natatakot ako na hindi ko kayang miling iwan. Mahigpit na hinawakan ng housekeeper ang kanayang kamay, sa totoo lang, pinahirapan niya ang kanayang sarili sa loob ng maraming taon, naging kasama niya ako simula nang makipaghiwalay siya sa yayo, walang araw na hindi siya bumintong hininga. Ngunit itinaho niya ang kalangkitan at itiniyun ang kanayang sarili sa trabaho. Ngayon ay mayroon siyang pakakatong itama ang mali sa iyo, kaya bahan mo siyang udon pabalik. Timahimik sa Fatima at naramdaman ang sakit sa kanayang puso. Nanghas pa kaya siyang mahmal at mahtiwala. Makalipas ang 2 araw bumalik sa Khan. Sa pagpasok niya sa kate, narinig na niya ang balita na si Fatima ay nagkaroon ng malabang ibu. Sumikot siya sa silid, niyakap siya, at nataranta ang buses, nandito na ako. Kimusta ka? Mahina niyang sinabi, ibu lang, ayos lang. Dahan-dahan niyang hinimas ang kanayang likod, at kimislap ang pag-alala sa kanayang mata, bikas dadalhin kita sa ospital para magpasiri, ayaw kong maging kampante. Tinignan niya siya, biglang nalala ang sinabing. Housekeeper. Sa isang iklap, bumilong siya, kailangan mo pa ba ako? Hinawakan niya ang kanayang kamay ng may determinasyon, kailangan kita higit sa lahat. Simula nang ilabas kita sa kibo na iyon, ipinangako ko sa aking sarili na hindi na kita mawawala mili. Iniyak siya, tumilo ang halia, at imital, natatakot na iwan mo akong mili, hindi na ako naniniwala sa mga ko. Mahigpit niya siyang niyakap, hinayon ang kahigpi na imalanghav sa silid, hindi kailangang itaho ang bawat pahanga. Sa gitna ng pahigpi, narinig niyang sinabi niya, iniwan kita dati, nawala ko ang aking kaliliwa sa loob ng mahigit 10 taon. Ngayon hindi ako nanghangkas na manhaku, ngunit sasamahan kita kahit ano pa man. Ipinatong niya ang kanayang mukha sa kanayang dibdib, naramdaman ang kanayang puso na mabilis na tumitibok, mainit, hindi na kasindayan tulad noong araw, nabawasan ang kanayang takot, at alam niya na siya ay taos puso. Kinabukasan, pumunta sila sa ospital para magpasiri. Napagpasahan doktor na ang kanayang panghinaing sakit ay pulmonea at pagkapahot na nangangailangan mas maraming oras para sa nakapagpapalisok na pagkain at hamot. At mayroon pa rin siyang 5 hasayula dahil sa matakalang impeksyon na nangangailangan pang matakalang paghamot. Pagkatapos pakinggan, determinado si Khan na dalhin siya sa ibang bansa para magpahamot. Ngunit tumanggi siya, kahit saan pa ako pumunta, gusto ko lamang mamihay ng payapa at ayaw kong maglakbay ng malayo. Nang makawa siya, imiling pa rin siya.
Kailang kanyang pakbakan ang kanyang kalooban at nakimbitan mahisay na doktor ipang makbigayng pinakamataas na suporta sa panahon pakpapahalang. Inti-inti niyang napabiti ang kanyang kondisyon, bawasan ang pakkapahotan kanyang hamata, at bawasan ang pakkapahotan kanyang hamata, at magkaroon mas malakas na buses. Ngayon sa hapon, madalas silang imipo sa balkono ay ipang panuran ang dahan-dahang paglibokang araw at makisap. Ikiniwento niya sa kanya ang haarawang pakala-hala kailangang makikasang pinghan sa isang kainan at maktutur para magkaroon para sa makakastisan na nakpapadalan kanti sa kanyang kaibahan na may malabang sakit bawat biwan. Timahimik siya at nakaramdam ng awa at pahanga, limalabas na hindi pa rin siya tumitigil sa pagiging mabait kahit na siya ay nahihirapan. Isang araw ay tahimik niyang sinabi, nagsisisi ka ba sa desisyon na maktibo siya noong araw? Hindi siya nakatibili, sobrang pagsisisi. Kahit gaano kalaki ang aking karera, hindi ako marang mahang masaya. Nakpanghap ako na kontento ako, ngunit sa totoo lang hindi ako nakakatilohong mahimbing bawat hobby. Nakisip siya at pagkatapos ay imiyak, sinisisi ko rin ang aking sarili dahil hindi ako sapat na matapang ipang panatilihan ko, ngunit marahil walang silbi kang hilahan kang ang iyong peso ay nakatun sa ibang mundo. Ipinatong niya ang kanyang kamay sa kanyang balikat at bumintong hininga, tama noong araw ay napakabubo ko kaya nawala ko ang tinay na kalagayan. Ipinatong niya ang kanyang ilo sa kanyang balikat at wala nang sinabi pa, ang dalawa ay nalibok sa alala sa isang hali na pagsisisi. Sa malayo, ang maliwanag na sikat ng araw ay bimaksak sa paligid ng hapeno na nakiwan humahabang hit sa inti-inting tumatandang dingding. Mas nakang malapit sila talat ng isang dating makaibahan na nakita pagkatapos ng isang bahayo. Hindi pa rin niya tinatawag na asawa at hindi rin siya nanghas na pilitin makasama silang nakalaha. Siya ay sabay na nakalala tungkol sa kampanaya at nanghang-halaga sa kanaya at sa kanaya ay mayroon ding bahong enerhiya. Nagsimula siyang makbasan ng mga libro makinig sa musika, paminsan-minsan ay nakikipag-isap sa housekeeper, tumatawa at ang kanyang kalisihan ay mas matatak bagaman kailangan pa rin niyang iminom maraming pandagdag at antibiotics. Isang araw ay palihim siyang nakbenta sa palengke malapit sa bahay ipang bimiling ilang halay ipang maglutong supas na parang gustong gumawan malit na bahay ipang tumihon sa kabitihan ng kanyang peso. Natiklasan niya na nakalit siya, imalis ka nang hindi nakpapalam, paano kang madapa ka? Timawa siya, hindi na ako bata. Dahan-dahan niyang nilito ang supas ng kandol na may karne ang pakang minamahal niya noon. Nang matapos siyang maglito, nang iodit niya ito sa mesa, nakita niya ang maso na supas, nalala ang hanakarang araw, at nanghilit ang kanyang haliha. Noong kiman siya, sinabi niyang masarap ang supas at hindi timahal sa pakpiri. Naiya siyang himiti bahang nakpainit ang kanyang peso. Kayan pa man, isang hapon ay bimangon mili ang isang bahayo. Namoing ilang reporter ang kahanapan na dinalan balay narang sakan ang isang misteryosong baba sa kanyang mansyon at naktaho. Nakpakya silang litrato para makasilat ng isang kakit-akit na artikilo. Kimalat ang impormasyon, maraming tao ang nakisip na siya ay isang mistress, ang ilan ay malisaysong. Binalak na kinan ang kanyang ari-arian. Natakot si Fatima at naktaho sa silid na hindi nanghas na limabas. Nakalit si Khan at initisan ang hasiritay personal na pakilan ang media. Ngunit nakpantay pa rin ang mendung balita sa kanya, inalo siya, harapin niya ito, hiwag kang matakot. Malangkot niyang sinabi nila na ako ay isang huldiger, ayaw ko nito. Sabi niya nang maikbit, hayan kong malaman lahat kang sino ka. Kaya sinabi nakpadala siyang anunsayo at inihayak sa press na ito ay ang kanyang dating asawa na may malabang sakit at nakbibigay siyang tulong dahil sa relasyon nila. Hayan pa man naksikap pa rin ang press, naktatanong tungkol sa dahilan ng diborsyo at pagkatapos ay babalik ilit. Sinisiron nila na nakpapahirap sa kanaya. Nakpasaya siyang limitan ang kanayang hapaklabas at petilan ang lahat ng channel komunikasyon. Nararamdaman niya ang pagkakasala dahil sa akin kaya ka nakakaproblema.
Ngimiti lang siya nang mapait, basta't mabiti ang kalagayan mo, silit ang kahit anong problema. Marami po akong itang sa iyo sa bihay na ito. Isang araw, madaling timawak ang direktor ng kumpanya, sinasabing problema ang proyekto sa kan, pabantang bawian makakasusayo ang kanilang pinan, kailangan siyang pumunta agad. Alangan siyang tumingin sa kanaya no makang mapatlaporan. Marahan siyang tinopik nito sa kamay, papayo, hindi mo maarang pabayan ang trabaho mo, ayos na ako, pumunta ka na at litasin ito. Alangan siya na lola ang biglang pagkakasakit nito. Pilit siyang ngimiti, hindi ako kasang hinang inaisip mo. Nandito naman ang mayordoma, ang doktor, hiwag kang makalala. Nang makita siyang determinado, pimayak siya. Nginit bago imalis, nagbilan pa siya sa sekuriteitsguard, sa mayordoma, sa doktor, tumatawag ng paulit-ulit. Pinaktawanan siya nito, parang magpapalam ka na sa mundukang makalala ka. Bemintong hininga siya, natatakot ako, sapat na ang mawala ka ng isang beses. Namimila ang maka niya nang iodit siya nito hanggang sa khote nakadaraman init na hindi pa niya nararanasan. 5 araw siyang nawala, natapos ang proyekto at nakpilong kasama ang mga stockholder. Sa panahong ito, hindi siya nang timawak para makabala, nakpadala lang siyang ilang text na nagsasabing kimakain siya ng maayos at maayos ang lahat. Mabilis siyang sumagot, mag-ingat ka, babalik ako agad. Kahit maikli kakaibang init ang nadama niya. Sa gabi naalala niya ito at nakakatawa. Sino ang mag-akalang pagkatapos maraming taon pagiging malamig, sila ay magiging parang habahong magkasintahan. Hindi niya itinatanggi na naroon pa rin ang damdaming iyon, marahil sila ay bahaging isa't isa na pinalayo lang silang mga taon. Imagang Biyernes, naktate siya, babalik ako ngayong hapon. Kinakabahan siyang pumunta sa hardin at pumitong ilang rusas, inilakay sa plurera at inilakay sa sala. Nakita itong mayordoma at pinaktawanan, hinihintay mo siyang imiwi para kimain. Napaya siyang ngimiti, hindi sumagot. Nginit hanggang sa hating gabi, hindi pa rin siya bumabalik. Malakas ang ilan, kimikilok at kimikitlat. Naalala siyang tumingin sa bintana, maraming beses siyang tumawag nginit hindi niya makontak. Halos hating gabi na nang limitaf siya, basang-basa, makang pahot na parang nakaligtas sa isang bahayo. Nakilat siyang tumakbo para makabot ng tiwalaya, bakit ka nakbalan? Malangkot niyang sinabi, nasira ang sasakyan sa gitna doon, naubisan baterya ang telepono ko, kinailangan kong magtawag ng taxi, matagal akong naghintay. Nagpapanik siya, maligo kang mainit para hindi ka magkasakit, makang mapitla ka. Tumango siya. Pagkatapos bumaba siya sa sala, nakita ang harusa sa mesa. Nagtanong siya, para sa akin mo ba yan inilakay? Nag-alangan siyang tumango. Nantak siya at niyakap siya, sinabing, salamat sa paghihintay mo sa akin. Napaligiran siyang amuing ilan na nakakapit pa rin sa kanayang damit, napaktanto niyang marahil mas inasahan niya ito kaysa sa inakala niya. Mahina niyang sinabi, pahot ka na, magpahinga ka na. Ngimiti siya, hinila siya para imipo sa ipuan at sinabing, may binili akong regalo para sa iyo. Kiniha niya sa kanayang bag ang isang kulay krema na sabo na hawa sa lana, simpleng nginit mainit, mula sa isang tindahan handicraft sa probinsya. Nakita kong maganda kaya binili ko. Subukan mo ito. Nakilat siya at pagkatapos ay ngimiti ng masaya, isiniyot ang sabo sa kanayang liig, nadama ang init sa gitna ng malang gabi. Tila nakalimitan nilang dalawa ang mga taon pahiwalay, tanging ang init lamang kasalikian ang natitira. Nginit pagkatapos ay may nangyaring hindi inasahan na nakpataas ng tensayon sa kiwento. Pagkalipas ng isang linggo, nakatanggap siya ng tawag mula sa isang abogado. Pamanhin, nginit may isang anonymous na reklamo na pinahinalan siyang naglistay mga ari-arian kanayang dating asawa na nakpahirap dito. Nakilat siyang. Nagtanong ipang malaman na isang hindi natikoy na tao ang nakpadalang reklamo sa departamento ng hustisya na nakpaparatang sa kanaya.
Achat na pinalaking media ang kiventu, sinasabang pinilit ni Khan ang kanayang dating asawa na mahtibosyayo ng walang animang pakori at ang dating asawa ay ngayon ay may sakit at walang tahanan. Maraming tao ang naktiling-tiling na tilaksan siya, kahit na siya ay nasa bahay niya, nahinit kimalat na ang tsismis na serayusong nakapekto sa kanayang reputasyon at kumpanaya. Halit siya, nahinit mas nakalala siya na makaramdam presire sa Fatima. Sa katinaan, binasa niya ang ilang unlina na artikulo na lalangkot ng makitang sinisimpang makataw sa Khan. Sinabi niya, dahil sa akin kaya ka napapamak. Hinawakan niya ang kamay nito, ayos lang, ihayak ko ang katotohanan. Ikaw ang nakpasang imalis, hindi ko pinilit. Inalok ko rin na atin ang lahat ng aking ari-arian na hinatumanghaka ko. Ipapakita ko ang katibayan sa abihado. Imiling siya, ayaw kong dimalo sa korte, ayaw kong makakahilo. Nakisip siya, kung ngayon mahanap akong ibang paraan. Kailangan ko pa rin makpaliwanag kung hindi maapektihan ang aking kumpanaya, makakalihan ang kasaroholder, babaksak ang kastok, masisira ang buong karera ko. Sa gitna ang lahat ng ito, nakpasaya si Fatima na humawang isang bahay na ikinakilat niya, pimayak siyang himarap sa publiko. Sa partikular, himingi siyang tulong sa isang kaibigan na kakilala ang isang reporter ipang makayos ng isang pagpipilong sa bahay kung saan maksasalita siya ipang iwasto ang impormasyon. Nakilat sa Khan, sigurado ka ba na kaya mo? Mahina siyang humiti para sa iyayo sisibikan ko. Ayaw kong pasanin mo ang masamang reputasyon na yaon. Kaya isang imaha inanayahan ang ilang mamamayak. Medayo nakilat sila nang makita ang dating asawang nahirap ina nakaupo sa sofa, nakasuot ng sawo na hawa sa lana, mukhang payat pa rin hinit moyos at matatak ang pakisip. Nagtanong sila, totoo bang pinilit kang mahtibosyayo, iniwan ka? Kamado niyang sinahot, nahiwalay kami ni Khan nang mapayapa, walang pamimilit, ako mismo ang imalis, pinili kong mamihayang simple. Maraming beses na gustong tilinghan ako ni Khan, nahinit tumanghi ako. Simingit ang isa pang reporter, nahinit nakatira ka sa isang barong-barong, hindi ba dahil hindi ka nakatanghap ng tulong. Bahakaya siyang nang nahinit sumakot pa rin, gusto kong mamihay ng malaya, ayaw kong imasa sa siniman. Hindi dahil kay Khan kaya ako nahirap, kundi dahil nakaranas akong maraming problema at sakit. Nang malaman niyang nasa problema ako, siya ang sumakip sa akin. Pagkasabi nito, imibo siya. Madaling nakabot ang tibak sa Khan. Iminom siya at pagkatapos ay tumingin sa kanaya, nakimiti ng matamis, kung hindi siya bimalik, maral patay na ako. Hindi siya ang naknakap sa akin. Dahil sa kanayang taos pesong pakihali, nakang hindi kanong agresibo ang gripong mga reporter. Kimia silang ilang larawan, nag-record at imalis. Sa Don Pauwi may nagkomento, limabas na hindi pala totoo ang tsismis. Naktida pa rin ang ilan, nahinit hindi bababa sa ang artikulo sa susunod na imahe ay naipublisa sa isang mas positibong direksyon, dating asawa mismo ang naglinis ng panghalan para sa balay na Khan. Nabawasan ang kritisismo ng publiko inti intang nahing interesado sa kiwentong milang pagsasama, ang ilan ay interesado pa ring malaman kung magpapakasal silang mili. Isang maliit na press conference lang, halos pakot na ang triasirer, nahinit na siya ang siya dal na tilanghan niya ito. Timanghan sa kanaya sa Khan, nanghangalit ang liha dal sa pasasalamat, salamat sa katapanghan mo. Imiling siya, iyon ay isang maliit na kabayaran para sa mga sakripisyo na hinawa mo para sa akin. Mahigpit niyang hinawakan ang kamay nito. Isinandal niya ang ilo sa balikat nito. Dimatang ang pakot, nakatilok siya kahat sa ipuan. Dahan-dahan niya siyang biniyat papunta sa silid, dahan-dahan hinibat ang kanayang sapatos, tinakpan siyang kimot. Timinghan sa kanayang mapitlang mukha na nakpapakitang makabakas ng oras kimirot ang kanayang peso. Ang isang mabiting tao tulad niya ay dapat na masaya, bakit napakasamang bihay. Palihim niyang ipinangha ko sa kanayang sarili na kung mayroon siyang kahit konting kakayahan, kakawin niya ang lahat para makapamihay siya ng mapayapa.
Nang gabing yeun tumabi siya sa silit niya kung sakaling makasakit siya, masikaso niya itu kahat. Sa kalakit nun gabi bigla siyang nagising na yaw. Sa paglabas nakita niyang bigas poren ang ilaw sa silit niya. Nakaupo siya, naisip, may hawak na isang tempokong halarawan. Limapit siya para tumingin, iyon ay halarawan alala na kininan nila noong sila ay bahong castle, pareho silang nakangiti sa harap ng sira-sirang bahay na hawa sa kaway na dating kanilang tahanan. Timahimik siya, hindi niya inasahan na itatahuparan niya. Malangkot niyang sinabi, kini ako ang pelikilang itu hamit ang. Isang limang kamera at pagkatapos ay itinaho itu, hindi ako nang khas tumingin. Ngayon sa pagpabalik tanaw nakikita kong napakahaho ko. Napipiyok ang kanayang buses. Malinaw niyang nakita ang panginaang sa kanayang mata. Nanghan siyang nagtanong, naalala mo pa ba ang pakiramdam noong hindi kami natilok magdamag, sinisikap na ayusin ang dingding doon natatakot kami sa ilan. Timango siya at ngumiti ng mapait, Kinabukasan nachtiro ka pa rin, makang pahot na pahot ka pero sinabi mong hindi ka pahot para makang panatag ang loob ko kapag nagtatrabaho ako sa labas ng tulay. Naalala niya, noong panahong yun, ayaw kong maalala ka, palagi kong pinaniniwalaan na magtatagumpay ka. Ibinawa niya ang tempokong halarawan, hinawa ka ng maikbit ang kamay nito, naniniwala ka sa akin, nginit pinagtidaan ko ang pag-ibig. Ngayon inasahan ko lang na bibigyan mo akong pagkakataong magbayad. Bemintong hininga siya, sumandal sa kanayang balikat. Malangkot ang kanayang dibdib naglalaman labis na panghinayang. Sa kalakit ng gabi natakpian miling dalawang tao ang isa't isa sa alala ipang pinan ang habitasang bihay. Pagkatapos ng insidente sa pahayahan, nakpasaya sa hayahang alahan si Fatima, hindi na naktataho. Tinala niya siya para mamiling mga damit at aksesoris, ngunit imiling siya, pumipili lang ilang item na sapat. Sinabi niya, hindi ako mahilig magmayabang. Sininot niya ang kanayang kahistihan, ngunit palihim pa rin niyang inihanda ang karaktahang masustansyang pagkain at makakandang pritas sa mayordoma. Ngumiti ang mayordoma at sinabi, mahal na mahal mo siya. Ngumiti siya, hindi natatakot na asaran. Nang makita itong kanayang makakaibigan, ang ilan ay sumiporta, ang ilan ay nakilat, ang ilan ay nangyam, bitina lang mayaman ko, hindi ka lang sa batang baba, bakit ka bumabalik sa iyong dating asawang nahirap? Malangkot niyang sinabi, hiwak mo siyang ikumpara sa siniman. Siya ang tong initanghan ko. Imatras ang isa na intindihan na seryoso siya. Limipas ang ilang biwan bimiti ang kita. Nakakawa na niyang maklakat ng matahol, nakang rusa ang kanayang balat, nadagdagan ang timbang. Sa katinaan, gusto niyang mag-apply para sa isang partimen na trabaho sa pagtuturo sa isang sentro malapit doon. Nakalala sa sigurado ka ba? Kalisahan. Determinado siyang sinabi, gusto kong maging independiente, ayaw kong imasa sa yayo. Nang makita siyang matatak, tinanghap niya ito. Gemagamit ng kanteng koneksyon, ipinakilala niya siya sa isang sentro na naktuturo sa mga batang may mahirap na kalagayan. Nasiyaan siya dahil na nanatili pa rin ang pagtuturo bilang isang hilig. Sa kanayang inang arawang klase, kinakabahan siya na parang siya ay naktapos lang. Nang makita ang mga inosenteng bata, nakaramdam siyang pananabik. Pagkatapos ng klase, pahot siyang ngunit masaya, mayroon siyang lakas ng loob na magsumikap. Tumingin siya sa kanayang nakanghiting pagpabalik, masayang masaya. Nakilala niya ito sa pinto, namimila ang maka, nakakatilong akong magtiro. Haplos niya ang kanayang ilo, mahinang sinabi, ang kalagayan mo ang inasahan ko. Sa minut na araw, naktiro siyang 3 beses sa isang linggo, nagpapahinga sa natitirang oras, iminom gamot. Nagbigay sa kanyang sariling driver ipang ihatid siya. Noong ina ay naiya siya, ngunit hindi niya matanggihan dahil hindi pa siya sapat na malakas ipang magmaneho o sumakay sa bus.
Gestung gebate ang mabait na giro na sa Fatima, sa bawat klase, ay makapsila sa kanaya, hinihilang sa kanayang makikwento tungkol sa nakaraan. Nang makitang ilang giro ang isang mamahaling kotse na sumundo sa kanaya, bimilong sila, asawa niya ang isang tong mayaman. May nasihang himiti, hindi itinatangke, at hindi rin nakayabang. Ang lahat ay moyos hanggang sa isang araw, may isang mahirap na batang lalaki na nakaroon malabang sipon, palang pero ang pamilya ipangdalan siya sa ospital. Noontak siya, kiniya ang pera sa kanayang bulsa. Ang halahang yun ay hindi mahalaga kay Khan, ngunit para sa kanayang maliit na sweldo, ito ay kalahating isang biwan. Sa hobby, tinanong siya nito imaman siya. Napabentong hininga siya, sabihin mo lang sa akin, tutulungan kita, bakit mo kinihol ang lahat ng iyong ipon? Nakimiti siya ng mahina, gusto kong tumulong ng makisa, naintindihan ko ang pakiramdam walang tumutulong sa iyo kapag ikaw ay may sakit. Timahimik siya, lalo pang minal ang kanayang mapakawang hawa na kaliliwa. Naisip niya na siya ay pari-uparen nun, isang bobo na may malaking pakmamal kahit na kilang siya sa kanayang sarili. Malapit na ang bagong taon, nakmangkay siyang imiwi sa probinsya ipang sindihan ang isang insenso para sa kanayang ina. Sinabi niyang sasama siya. Nakalanghan siya, ngunit pagkatapos ay pimayak. Bimalik sila sa balibendikang riyon sa Hilaga, palakilaku ang don. Ang dating bahay na tinitiran ng kanayang ina ay naibenta na ngayon ay isang harden belaklak ng isang tao. Mayroon lamang isang simpleng libingan sa likod ng simbahan. Imipo siya, nagsending insenso nanganghalit ang kanayang hamata. Naglakay sa kan palimpon pitang belaklak sa tabing libingan, ipinaksama ang kanayang hakamay sa panalanghan. Manhat niyang sinabi sa kanayang ina na nabibihay pa rin siya, tinitulunghan siya ang kanayang dating asawa. Baakang imihip ang hangin sa hapon na para bang nakpapahan o naninisi. Tahimik siyang tumayo sa tabi niya, inilakay ang kamay sa kanayang balikat, nakpapahayag ng pasasalamat sa namatay na minahal siya na parang sarili niyang anak. Sa pag-ibig bigla siyang naksalita, kung nabibihay pa siya, siguradong matitiwa ang nanay kapag nakita kang inalakan ako. Limanghon siya, ang kanayang hamata ay naklalaman panghinayang, ako ang may kasalanan. Imiling siya, inilakay ang kanayang kamay sa kanayang labi na para bang gusto niyang timahal siya sa paninisi. Ngunit timaloy ang dalawang liha. Simakay sila sa kotse pabalik sa lengsot, dala ang makalong alala, ngunit mayroon ding natatanging init. Pagkatapos ng biyahe, medayo pimayat siya, maral dal sa emosaon. Nakalala siya, pinilit siyang makpahinga ng ilang araw. Kailangan niyang makinig, masiniran na nakaiha sa bahay, nakpabasan mga libro, iminom mga bitamina. Isang hobby, hinawakan niya ang kamay niya, mahinang sinabi, naisip mo na bang patawaran ako, para makpakasal tayong mili. Kaya siyang nakilat kimirap. Inaasahan na niya ang tanong na ito ngunit hindi siya nang harapin ito. Tahimik siyang nakaupo sa loob mahabang panahon bago nagsalita. Alam mo ba kung ano ang kinatatakitan ko? Natatakot ako na makpahuka ilit, natatakot akong mahalok sa paktiri sa mili. Timanhan siya ng malalim sa kanayang hamata, taos peso ang kanayang busis, hindi ako nang hanghas na manhakong pangabambihay dahil hindi ko alam kung ano ang mangyayari bigas. Ngunit alam ko na ang aking peso ay hindi tumitihil sa pagmamahal sa iyo. Gusto kong maging asawa mo ilit, nang maranghal at nang tapat, kahit na may sakit ka, mananatili ako sa tabi mo. Napaliha siya, hinawakan ang kanayang maka, naniniwala ako sa iyo, ngunit kailangan kong mas maraming oras, hindi pa ako handa. Bimintong hininga siya, ngunit hindi siya pinilit, maghihintay ako kahit gaano katagal. Maya-maya, inanayaan niya siyang tumingin sa biwan sa beranda. Sa ilalim ng dilaw na biwan, dahan-dahan siyang sumandal sa kanayang balikat. Imiyak pa rin, natatakot at imasa para sa kalikhayan. Kinabukasan, maaga siyang pumunta sa trabaho.
Nagising siya at peminta sa sala, nakita ang isang bangkos ng sariwang galerayo na nakalakay sa mesa, kasama ang isang pirasong popol. Magandang umaga, mga orang humitidol palagi akong nandito. Inaplos niya ang bawat talilot, nakikibot ang kanyang peso. Dahil sa hindi upisal na panlilikhaf kagabi na balisa siya. Mahal niya ito, ngunit mayroong peklat sa kanyang peso. Hindi niya alam kung sapat po ang oras para tulungan siyang manghas na humawang isa pang hakbang. Nakitang matalinong mayordoma ang kanyang mata, ngumiti ng mahina, maumupo rin siya, itapon ang takot, karapat-dapat kayong dalawa sa kalagayan. Naisip siya. Maikli ang bihay, mintik na siyang mamatay sa isang kibo, ngayon ay may pagkakataon siyang ipagpatuloy ang pamimihay, may isang tao sa tabi niya. Kung hindi niya po alahan, magsisisiba siya. Tangali nang hilingkan niya sa driver na ihatid siya sa supermarket, pimiling isang mapisayaw na asal na kamiseta. Naalala niyang gusto niya ang asal noong bata po siya, dating sinabi na ang asal ay pag-asa. Maingat niya itong binalot, gusto niyang bagan siyang malit na regalo. Sa pagdating niya sa hapon, sabik siyang inilabas ito. Nakilat siya, ngumiti masaya, maraming salamat. Kaya siyang ngumiti, subikan mo kang kasaya. Timasok siya sa silid para subikan, limabas at tamang tama. Timawa siya, piniri siya na mukhang bata pa rin. Mayabang siyang nakbiru, dahil sa iyo kaya ako bata. Sabay silang timawa, tila masaya ang bahay, tinatanghal ang madilim na itsirang nakarang araw. Sa ibang hobby, kinailangan na dimalo sa isang partay kasama ang makakasusayo. Imbita niya siyang si Mama, mayroon ding lider ng probinsya, ilang malalaking negosyante. Medayo alangan siya, ngunit hinikayat siya nito, asawa man ako umagiging asawa mo, gusto ko lang na nasa tabi kita. Nang marinig ang salitang umagiging asawa, iminit ang kaniyang makapisngi, ngunit tahimik siyang tumango. Dimating sila sa partay na nakasuot ng eleganteng kasutan. Suot niya ang asal na kamiseta na ibinigay niya, nakasuot ng madilim na vest. Pimili siya ng mahabang kulay krema na damit, nakasuot ng saval na haba sa lana. Nang lumitaw sila, lahat ng mga mata ay nakatingin. May bumilong, kalmado at tiwala niyang ipinakilala, ito si Fatima, ang taong sumiporta sa akin mula sa simila. May isang lider na nakipagkamay sa kanaya, ngumiti at sinabi. Ikinakakalak kong makilala ka, madalas kang bangkitinihan. Pilit siyang ngumiti, medayo ng hinginag, nakiladol hindi niya naisip na magsasabi siya tungkol sa kanaya. Sa bulwahan, tumitiktok ang malamayos na misika. Nang marinig ang misnanak imbitang sumayaw ang makabisita, lumingon siya sa kanaya, inabot ang kamay, sayaw tayo. Imiling siya, naiya, palihim na nakpapalala sa kanyang sarili na mahina po siya, ngunit nang makita siyang nakmamakawa, nakatibili siyang pimayak. Inakay niya siya sa dansefloor bahang inilakay ang kamay sa kanyang baywang. Naiya siyang nanghinginag, ngunit sinabi niya, hayan mo akong humabay sa yayo. Kaya humalap sila ayon sa misika, daan-daan ngunit pinuong damdamin. Maraming tao ang nanonood na may pahanga. Hindi niya inasahan na siya ay magiging sentro ng atensyon kaya ngayon kasama niya, nararamdaman niya ang konting kaligayahan at kaba. Sa sandaling yun, tila gusto niyang tanghalan ang lahat ng kaniyang takot at bahan siya ang panibagong pagtitiwala. Pagkatapos ng partay, imalis sila sa hotel, sumakay sa kotse palvi. Hawak pa rin niya ang kamay nito. Lumingon siya at mahinang sinabi, salamat. Ngumiti siya, ako ang dapat magpasalamat sa pagdating mo. Bemintong hininga siya, napaktanto ko na hindi ko dapat takasan. Marahil ay handa na ako. Hindi pa niya naintindihan, nagtanong siya, handa para sa ano? Naiya siyang sinabi, milang magpakasal. Kung gusto mo pa rin. Tiwang-tiwa siya, halos mabitawan ang manibela, nakmamadaling itinabi ang kotse, niyakap siya, nawala ang kanayang buses, salamat. Salamat. Namimila ang kanayang maka, sabay tumatawa at imayak.
Ang bihay ay minsan kamanga-manga pinagsasama ang hataw pagkatapos maraming problema. Pagkalipasang ilang araw, pumunta sila sa komite para milang iparehistro ang kanilang kaso. Nang makita ang opisyal ang kanilang hatalan, nakita nilang sila ay naktibosyayo na dati, ngayon ay bumabalik, may sisa, nahinat pinatiran sila. Hawak niya ang sertipikong kaso nang hanhinach ang kanayang kamay. Hinawakan niya ang kamay nito, nahimiti, ngayon opisyal na tayong makasama. Napalihas siya nang malala ang nakaran, pimirma sila sa populasang tibosyayo, ngayon ay pimirma sila sa rehistrong kaso. Ang ikot ng bihay ay napakakakaiba. Sa pag-ibig dahan-dahan siyang nakmaniw, hawak pa rin ang kanayang kamay. Simandal siya sa kanaya, walang sinasabi, ipinikit lang ang kanayang mata, tinatamasa ang init. Ayos ka lang ba? Tanong niya. Tumango siya, masaya ako. Kalahating taon ang nakalipas, nahihirapan pa rin siya sa kibo, paano siya nang has na isipin ang araw na ito. Mabait kaya binahan siya ng Diyos ng isa pang pagkakataong mabihay. Mabihay para sa kanaya. Pagkakataong may tama ang kanayang pagkakamali. Nakpasaya silang maktos ng isang maliit at maayos na partay sa fila, inanayahan ang ilang malalapit na kaibigan. Walang maliung misa, tangang tsoke, konting alak, makasariwang bulaklak. Napaliha ang mayordoma nang makita ang nubaya at nubayo na mahkawak kamay, pimalakpak ang lahat at pimati sa kanila. Sa partay itinos ni Khan ang kanayang boso, nantah, dati akong hahu, na wala ang aking kahangahangang asawa. Salamat sa kapalaran, nakilala ko siyang mili, iniligtas siya, at ngayon ay nailigtas niya ako. Gusto kong gagilin ang natitirang bahaging aking biyay para makbayad sa aking asawa. Pimalakpak ang habisita. Nairang limangon sa Fatima at pimilong, anong ibig mong sabihin sa iligtas kita? Ngimiti siya ng mainit, dahil namimihay sa liw ng wala ka, ako ay isang walang kaliliwang tao. Napalihas siya dahil sa kaligayahan, hindi pa niya nakikita siyang nakpapayag matinding damdamin. Pagkatapos ng seremonya, sinamahan niya siya pabalik sa silid. Nang habang yaon, nakaupo sila sa balkonaya, pinakmamasdan ang kalangitan na pinuong bitain. Nakasot siyang sovel, sumandal sa kanaya at mahinang naktanong, hindi ba masyado tayong mabilis? Hinalikan niya ng bahaya ang kanayang nua at sumakot, nawalay tayo sa loob ng mahigit 10 taon, hindi mahalaga kang mabilis o mabahal. Tumango siya, imiyak, ang haliha ay kaligayahan. Mahigpit niyang hinawakan ang kanayang balikat, bimilong, asawa kita, ngayon bikas, at samha sa sinot na araw. Bahang humalaw ang hanggang habi samha sanga, na para bang binabati sila, bimikas ang maliliwanag na araw. Opisyal na siyang limipat sa fila, nahinit naktiro pa rin partima. Bimalik siya sa kanayang gawaing profesional, nahinit humahong mas maraming oras sa tabi niya. Paminsan-minsan, inimbita niya siyang dumalo sa makahanapang pangkawanghawa kung saan siya nakambak sa mkatong ng kailangan. Libos niyang siniportahan ito dahil naranasan na niya ang siktilan na intindihan niya ang sakit. Tinatawag nila ang isa't isa nas asawa, kimakan ang masaltivang imaha, nananwit ng makapalikila sa hobby, nakbabahi tungkol sa lahat. Sa tivang bahaya siyang imibo, nakikita niyang nakalala ito. Timatawa lang siya. Para panatilin siyang panatag, ayos lang ako, hiwag kang masyadong matakot. Manhat siyang bimibiling lahat ng iring food supplement at pinipilit siyang iminom. Nakreklamo siya, wala pang nakalaga sa akin asawa na tulad mo. Ngimiti siya, gusto ko lang pahabain ang bawat sandali para makbayad sa nakaraan. Limipas ang panahon, inti-inti siyang humaling. Isang araw dinala niya siya sa lugar kung saan sila dating nagsama. Ang lipa na inipahan nila sa labas ng lungsod, ngayon ay naktayo na ang bahong may-aring ibang bahay. Timayo lang silang mag-asawa sa labas ng hote, inalala ang mahirap na alala. Ikiniwento niya, kahit mahirap, nakikita kong iyon ang simpleng kaligayahan, sayang hindi naman napanatili. Akap siya nito bimintong hininga, ako ay nakang balangkinitan, sinira ko ang kaligayaan sa aking sarili.
ngayon ay natutuno ako hiwa hayong takpan pero ang aking mga mata. Timango siya sabay silang tumayo sa isang sandali. Timawa ang ilang bota habang dumadaan. Bigla siyang sumunod sa kanila na imasa na makaroon ng anak, ngunit alam niyang mahina ang kanyang katawan, hindi niya alam kung kaya niyang makabuntis. Nabasa niya ang kanyang mata, mas mahigpit siyang niyakap, gusto mo bang makakonak? Namimila siya, nanghinglit ang liha, dati ay imasa ako, ngayon hindi ko alam kung kaya bang katawan ko. Tahimik niyang hinaplos ang kanyang biyok, hiwak kang makalala, makpapakonsulta tayo sa doktor. Kung kaya, mahisay, kung hindi, mamahalin pa rin kita ng buong peso. Tumango siya, bakang tumilo ang haliha. Ang kanilang pagmamahal ngayon ay hindi na madamdaman, isa lamang pag-inawa sa pagtanghap sa lahat ng kapagkadiskarol. Mas kamado siya kaysa dati. Nang habang yun, bumalik sila, kisang loob niyang hinawakan ang kanyang kamay, mahinang sinabi, mao kita. Isang simpleng pahayag ng pagmamahal na hindi na nasabi sa loob ng maraming taon. Naantak siya at niyakap siya sa mahabang panahon. Nakita niyang masiwerte siya dahil nabibihay pa rin siya at namimihay sa pagmamahal. Bumilong siya, kung mamamatay ako ng moha, hiwak kang malangkot, ukay ba? Nakilat siya at tinakpan ang kanyang bibig, hiwak kang maksalita ng kanan, hahawan ko ang lahat para mabihay ko hanggat maaari, makasama tayo sa bihay na ito. Simandal siya, imiyak. Hindi siya sigurado sa hinarap, ngunit pinung kaligayahan ang kasalakihan. Ang kiventunihan at ang kasir ay nakpapalala sa atin na kung minsan, madaling mawala ang hataw sa tinay na kaligayahan sa pahabol sa katanihan. Mayroong makapagkakamali na kailangang bayaran ang kabataan ng ibang tao, ngunit kung may pagkakataon, maklakas loob na bumalik, gamitin ang iyong peso ipang iwasto ang iyong makapagkakamali. Kung minsan, hindi mayalis ang kabayaran ang makasikat, ngunit hindi bababa sa nakdadala itong pag-asa na ipagpatuloy ang pamimihay. Sa